Wow! Ito yung una yung dapat gagawin. Bumili muna kayo ng white paint. Ano lang siya, 100 pesos. Kailangan, cement siya. Tapos pag nag-line kayo, ito yung scotch tape para hindi lumagpas yung mga, pintura. Tapos, ito yung ginamit ko sa wall. 50 pesos lang siya. Black. So, ito yung pinangguhit ko siya. Ito yung pangguguhit ko. So, pang low budget lang tayo. So, diskarte na lang. Okay? Tapos, kailangan roller yung gamitin nyo, wag brush. Kasi pag brush, 45 pesos lang naman. Ayan, start na tayo. Kung makikita nyo, wala pa siyang pintura. So, maglaline muna tayo ng mga box bago pinturahan. Ayan, tapos na. Susubukan ko muna tong bond paper and compare dun sa scotch tape at yung brush, tatry ko na din. First, white muna tayo. Ayun, hindi pala siya okay. Ang dapat gamitin nyo yung roller tsaka yung scotch tape. Wow! Next block naman tayo.
A few moments later. Ayun, tapos na yung aking chessboard wall painting. So, ayun. 2 days ko siyang ginawa. Kailangan nyo lang ng patient. So, do it on your own. Tipid hacks na din yun. And you can see naman na ako lang mag-isa gumagawa. Okay guys, thank you for watching. Bye!